kasi parang mag-level up lang yung crush mo kapag may ginawa ka. Ako kasi, te, parang hindi ako, kumilos ka. Hindi ko maalala kung kumikilos ba ako sa mga crush ko. Te, kumilos ka, wag ka. Ano kumilos? Kumilos ka, wag ka. Ano? Ano kumilos? Welcome back to Kuda Serye, kung saan tayo ay magkukwentuhan, magkikismisan at magkukundaan lang about life, adulting, career, love life, mamadali na ako, kaperahan at kung ano-ano pa. I'm Jazz and I'm your Kuda Serye host and this is the continuation of my episode last week. O sige, baka this week ko lang, hindi ko alam kung paano ko ito i-upload. Pero nandito na uli si Arlene at si Leia de Ocampo, two of my closest friends, para pag-usapan. Ang all about, pag-usapan ng all about, pag-usapan naman ng ating mga crush, defined crush, lahat ng aspeto sa mga crush. Wala, gusto lang namin enjoy to. Dahil nga Valentine's, dapat ang first topic namin ay, yung una namin naisip ay parang heartbreak that made us, pero parang, wag nang balikan, tama na yon. Doon na isa masaya lang sa mga crush. So Arlene, Leia, pasok na sa Kuda Serye. Hi, Te! Hi, Jasters! Welcome to me! Ngayon ulit! So, ayan mga Te, pag-usapan naman natin ang mga crush. Ito yung mga gusto kong topic. Yung masaya lang. Okay, college pa lang. Gusto mo na yan. Elementary pa lang. Hindi po, magahin tayo yung kaka-discuss dyan sa topic na yan. Okay lang. Hindi mauubusan. Puro lalaki. Lalo na kami ni Arlene, si Mel Balisiner lang, walang ambag. Kami ni Arlene talaga yung crush. Alam mo, ang dami nating lalaki, di ba? Alam mo, ang dami experience sa love life. Wala naman, pero inuumaga pa rin, kaka... Kailan mo lalaki ng problema? Ang lalaki! Alam mo, may certain person, wala naman. So, ayun nga, mga Ay, kasi kayo... Kaya kayo yung in-invite ko dito sa episode na to. Kayo ang alam niyo lahat ng crush ko, alam niyo lahat ng mga... Nalilito na nga kami ito eh. Alam niyo lahat ng mga... Yung first crush mo, last crush, alam namin yan. Oh, first crush! So yes, ito, kasi mga ito. Mga kalandian. Yeah. Oo na. Oh. Tama niyo, huwag niyo nang i-dukduk sa akin. Ikwento ba natin yung ano? Sige. Saan po kayo kita? Yung next natin. Ano te? Mamaya na yan. O sige. O, una muna, define crush. Ano ba ang crush para sa inyo? O, Melba. Paghanga. Tinagalog lang. Arlene. Crush siguro pag ano, pag medyo kinikilig-kilig ka na, medyo iniisip mo na buong araw. Ini-imagine mo yung mga scenes na magkasama kayo, siguro ganun. Ganun yung mga crush-crush, ano? Ikaw, Te, ano sa'yo ang crush? Ganun din yan, parang attracted ka dun sa tao. Kahit hindi mo pa kilala. Parang ganun ako magka-crush eh. Mas at physical saka, muna. Ha? Aminin mo, pogi. Pogi? Pogi. Oo. Yun nga, attracted ka, physical yung pagka-crush mo. Lalo na siguro dun simula elementary, high school. Hanggang college, lagi yung mga crush ko ay bet ko ang physical. Hindi mo naman kilala, pero bet mo. Ang attraction naman talaga ay nagsisimula sa physical. Alam nga naman pagpunta mo, ay, ang bait niya. Ang ganda ng kalooban niya. Parang... Sige, Te. Na-appreciate mo agad yung kalooban. Ang sobrang bait niya. Ay, Mogi, wow. Oo, ganun agad. Mm-hmm. Kailan kayo unang nagka-crush? Ako na lang muna, Te, prep. Ako din, ganun. Bata pa lang. Siguro ako baka elementary. Late bloomer. Pero ang crush ko nun, eh, mga matatanda, hindi naman bata nung prep. Oo. Hindi mo crush mo si Ruby, ganyan. Sino? Sino, Te? Si Bon Jovi. Yes, ganon? Yung singer, si Bon Jovi, tapos si, parang si Soren Legaspi, si
Ganon. Si Leonardo DiCaprio. Yung mga titohan yung, ano ba. Aga-aga pa lang eh. Alam mo na. Pero yung sa mga, yung crush na ano, klase nyo, ganyan, kapitbahay nyo. Kailan kayo unang mag- Ako, teka, kapitbahay ko, pare. Parang, medyo matanda na din siya. Hindi ko na maalala mga nga. Kasi di ba uso nung ano, nung high school, parang may love team, gets? Yung, parang kinikilig si Arlene dun sa... Kinikilig. Nalala ko lang, kasi, parang ano, yun yung uso noon, pag dapat may ka-love team ka, tapos, kayo na, hanggang sa ano, kahit, ewan ko, parang ganun sa amin. Ganun yung uso sa mga, ano, public elementary school. Ewan ko sa ano, sa private. Eh, grabe. Pero ganun din. Uso yung may pa, ano, may pa love team din noon. Tapos kami nga, kasi kami, mula elementary hanggang high school, kami yung magkaka-classmates. Magklassmates. So, ayun. So, parang, ano, pag may ka-love team ka nung elementary, usually hanggang high school, ilan na yung love team. Pero, syempre, 14 lang kami nung high school. Pero, nung elementary, marami kami. 30 plus. So, maraming mga nila-love team-love team. Pero, kami, oh, more choices. Yun. More chances of winning. Nasa 60 siguro or 50 kami. Oh. Pero ako din. Ang daming tao sa inyo. Ako, sa ibang section, lagi akong may crush. Sa tabi ng section. Wala akong masyado dun sa ano ko. Ka-section. Yeah. Wow. Daming choices nga sa'yo. Ang dami kasing tao. Siguro sa amin, kaya wala rin akong masyadong super memories nung crush-crush. Kasi kami-kami lang. Tapos parang magkakapatid na kami kasi super close namin. Mula elementary nga. Preschool pa yung iba. Kaya parang wala masyadong crush-crush. Ganun. Oo, te. Kakaawa ka. Ano yung masasamin? Oo. Hindi, F4. Sige, isa pa yun sa aside doon sa mga classmate natin. Kailan kayo yung parang naging attracted doon sa mga artista? Ako, no? Yun ang mga una natin crush. Oh. Grade 6 si Mel ba? F4? Grade 6 ka palang nagkakaroon? Oo, grade 6 na yun. Kasi wala akong siguro meron din pero hindi siya kasi parang strong nun sa F4 na parang may piprint mo yung picture nila, ididikit mo sa yung poster, ididikit mo sa kwarto, ganun. Wala akong super maalala nung elementary. Siguro meron si Leonardo DiCaprio nga, Titanic grade 1 kasi yun. Titanic. No? Pogi. Sobra. So, eto na. Medyo na tumanda-tanda na tayo. Eto na nga. Ang buhay ko parang puro lagi akong may crush. Alam mo, parang ang tingin ng mga tao sa akin, si Jazz, crush niya si Ganto. Yun ang aking personality sa labas ng... No? Pili ko kayo din. Simula, ano, lalo na nung college. Kasi ang daming choices naman sa UPLB. Wala pumansin sa akin kahit isa. Ang daming ah, sa UPLB. Oh. At saka laging sa'yo inasar. Kunyari may poging nakita. Sa'yo agad i... Just. Oh, just nga ba? Ayun, may pogi. Oh, alam mo, te, oo. Parang ang ano pagkakakilala sa akin, mahilig sa pogi. Hindi, tsaka te, kilala mo lahat. Te, kilala mo tong si ano? Pogi. Oh, te, kilala ko. Kilala mo lahat. Hindi ko alam bakit naging ganun ang ano ko, paglaki ko. Siguro ang iniisip ko yung mga factor dyan, yung sa mga TV. Hmm. Yung masyado ako nahilig sa rom-com. Na movies, na palabas. Tapos parang, feeling ko doon din ako nagsimulang magka-crush-crush kahit yung nahilig sa romance, parang ganun. Dahil sa mga napapanood ko at nababasa. Pero nung tumatanda ka, parang yung mga pagka-crush mo, lumalabas na doon sa mga physical lang. Charot! May pattern na, te. May pattern. May pattern. Kay Mel ba may pattern noon eh? Kabataang Pinoy. Yun yung mga cutie-cutie, gano'n. Maliliit. Ay, hindi naman maliit masyadong. Maliit. Medyo kinulang lang sa... kasi maliit lang naman si Melba. Pero ako, te, gusto kong talaga. Ayun ang pattern ko. Dark. Yung sa'yo.
dark na mata. So you're tall, dark, and handsome. Oo, tapos yung... Hindi lahat naman handsome. Yung hand ay medyo... kapalan. Ano? Ano ba yun? Hindi ako yun. Si ano ba yun? Si Chaya tayo. Oo. Pero tayo sa iyo, gusto mo yung medyo ano, may ang term natin noon, 'di ba? Adonis. Yung Adonisan. Tall, dark, Adonisan. Tapos medyo hindi mabait tingnan. Hindi mabait. Medyo may unti. Ano? Ayaw na yung sobrang linis. Gusto niya medyo merong kadumihan. Yung sa'yo, Arlene, parang walang pattern. Iniisip ko pa ng pattern nung sa'yo. Pero parang wala. Very very diverse yung taste. Oo. Wala palang taste. Di mahilig din sa pogi si Arlene. Oo, pero parang walang pattern. Kunyari sa akin, cutie-cutie. Baby boy. Sa'yo, Adonisan. Si Arlene. May mga crush ako hindi naman. Siguro yung may mga talent. Kasi wala akong masyadong talent. Oo, gets. Yung ako bumabawi. Eto mga tay, meron ba kayong crush noon na sobrang crush nyo? Tapos nung naging close nyo na, parang, ay, hindi ko na-crush. Hey, oo, yun yung problema ko noon. Oo, Arlene, kwento mo, sige. Yun yung problema ko noon, kasi, di ba, pag crush mo, gusto mong mapansin ka, gusto mong maging close, gusto mong ligawan ka, gusto mong basta, di ba, pag may crush ganon. Pero yung problema ko noon, hindi ko po alam kung napapaliwanag ito ng mga psychologists mo. Napapaliwanag na siyensya. Pero pag ano na, pag gusto ko na rin niya, na parang magsisignify na siya ng interest sa'yo, parang ayoko na. Ayoko, parang sa una lang, gusto ko, na crush ko, gusto kong kasama, pero pag gets niyo, na-experience yun na ba yun? Pag nagagusto na sa inyo yung crush niyo, parang ayaw niyo na. May ganun. Ay, hindi naman nagkagusto sa akin. Parang, eh di crush na crush ko. So, naging ka-close, ganun. O, nung parang nag-uusap na kami, ka-close ko na parang, ay, tapos nakikita mo na yung mga, ba't ko po crush na crush? Dahil po, ha? Kilala niyo yan? Siguro kasi, te, siguro kapag, ano, kapag bet ka na, parang iisipin mo na yung future advance, na parang, mas more than physical na yung i-consider mo. Siguro ganun. Kaya, medyo, pag may red flag, ano ka na, tatakbo ka na. Ayaw mo na. Or, ano nga, yung parang, yung attraction na mawala din. Yung, yun nga, pag nakilala mo. Nakikilala mo. Oo, pag mas nakikilala mo, mas nalalaman mo yung ugali niya, yung mga gusto niya, yung mga ayaw niya, yung, basta yung how he treats other people. Kaya siguro medyo nato-turn off ka na. Kasi, noon, ang attraction mo lang is physical. Pero ngayon, there's something more dapat. Something deeper dapat sa, ano, sa, kung jujuwain mo, dapat more than the physical, dapat deeper. Gets nyo? Gets, te. Oo. Kasi parang, crush mo siya from afar. So parang, dahil medyo malayo ka, so parang tingang perfect-perfect niya. Akala mo perfect na siya. Or kay Pogi, akala mo perfect na hindi naman pala. So, ganun. Oo. Yeah. Ikaw, te, ano yung sa'yo? Yung sinong crush mo? I-text mo sa amin yun. Ako ba? Ako? Ate. Kilala niyo. Ah! Ay, alam ko na. Sobrang crush ko siya. Number one sa lahat. Alam ko na. Alam ko na. Yung may ano na? May ano na? Hindi. Yung friend ko? Sa Facebook? Sino friend mo sa Facebook? I-delete ko to. Si... Ah? Ay, oo nga. Kaya siya ang number one kong crush talaga. Diba? Oo, Tel. Ultimate. Ultimate. Of all. Tapos ito naman. Ano yung pinakamalalang ginawa? Ako kasi, sige, kayo na lang muna bago ako. Anong pinakamalalang ginawa niyo for a crush? Kasi ako, ang lala ko dati. Hindi ko rin gets. Parang tanga. Ang dami pong ginawa, te. Gusto mo ako na magkwento? Wag, kayo, wala kayo. Kayo muna. Na, wait lang, kayo muna yung malala niyo. Tapos tatalbogan ko. Wala. Siguro nung elementary lang. Kasi group crush namin siya. Ano, sa barkadahan, crush namin siyang lahat. Hmm. Tapos, ginawa namin, nagsulat ng ano, parang I love you yata. Ewan ko kung ano sinulat namin. Tapos, crinample namin yung paper. Ano kami noon, math class. Tapos, unahan namin siya. Tapos, tinapo namin yung paper sa banyo. May I love you. Yun, hindi ko alam kung nabasa niya yun o ano. Parang yun na. Pero parang yun na yung
ano pa ba? Parang wala. Kasi ano ako eh. Shy person. Teh, hindi. Meron. May nakakalimutan ka. Alin pa? Asa siya? Ay, meron. Oo, meron. Teh, yung ano. Meron. May nakakalimutan ka. Asa siya? Yung class. Humanities class natin. After humanities class, anong ginagawa? Masa may crush kami. Kami? Ako lang ba o tayo? Eh, naghang pa ako, RD. May crush kami sa isang class. Tapos, ano yun, parang in the morning, yung unang class, tas hapon, ang kaklase ko naman si Melba. Hmm. Sa humanities. Kasi tapos na siya. Tapos yung crush namin, nandun sa isang class. Namin sa umaga. Tapos pagkahapon, yung class din pala nung crush ko, nandun din sa same building. So kami ni Melba, kapag break, dahil palagi naman kaming break, bumababa kami, tapos sinisirip namin si crush dun sa classroom. Yun ba yung gagawa natin? Sinisirip crush yan? Sinasamahan kita, magpapasama ka mag-CR, ganyan. Tapos sisilipin sa konting awang ng pinto, ng classroom. Kahit ganyan lang kalit yun. Parang mas ginagawa ko yan nung high school, nung college. Ay, meron ako, Te. Pero ito, naman, Te. Katabi ko lang siya sa next class. So, is that? Te, tsaka yung hindi ko kasi malingon. Yan. Hindi ko malingon. Nahihiya ako. Kaya sa next class na lang pag hindi ko siya. So, paano kayo nagkakuha na ng number noong? Te, may isa pa related doon. Kung paano nakuha yung number. Nung crush mo. Hindi ako ang may kasalanan noon. Si Kring po ang may kasalanan noon. Kasi sa UPLB po uso yung piso sheet. Piso sheet na mag-ano ka, di ba? Ilalagay mo yung number mo, tapos ira-raffle nila. Tapos, ang mapapanalunan mo ay? USB. USB. USB load, ganyan. Hard drive, flash drive pala. So, yung crush ko, nakatabi ko. Katabi ko sa status. kinuhanan ni Kring ba yun? Si Kring ba yun? Si Kring. Sa ads na piso sheet. Tapos kinuha namin yung number. Tapos sabi ni Kring, na i-text mo kasi nakuha na yung number. sabihin mo lang na i-text na lang siya kapag nanalo siya. Eh parang yung mga piece of shit naman nun, yung mga bogus-bogus lang, di ba? Oo, hindi naman para i-text. Ewan ko, pero hindi mo naman i-text lahat nung sumali na i-text ka na lang. Kasi hindi naman automated yung diba, yung message. Pero yun, siya lang yung text ko gamit yung number ko. Pero simula nun, magka-text. Nakaka-proud. Ayun, ayun na yung mga kumilos kayo dahil sa crush. Take note, pwede pa yung applicable pa rin ngayon kung uso pa yung mga piso sheet sa mga kung may nakikinig na college. Wala na atang piso sheet. Sa Google Sheets na siguro. Pero yun yan, Te, parang mag-level up lang yung crush mo kapag may ginawa. Ako kasi, Te, parang hindi ako... Kumilos ka. Hindi ko maalala kung kumikilos ba ako sa mga crush ko. Te, kumilos ka, wag ka. Anong kumilos? Kumilos ka, wag ka. Anong kumilos? May kikukwenta si Melba kanina. Ano yun? May related na. Ay, sige. Hindi, pero ano lang naman yun sa akin. Super, kasi di ba naman tayo masyado? Wala akong ilan na din yung crush ko sa LB. Kasi isa parang medyo artista levels. Di ba artista level yung isa? Kasama kayo dito. Kasama kayo nung nangyari to. Tapos parang artista levels nga to, di ba? Tapos parang nakatambay tayo sa isang waiting shed. After Feb Fair na ata. Kaya siya ang nakatambay. Ha? Siya ang nakatambay din. Siya ang nakatambay, naglalakad tayo pa uwi. Hindi ko maalala kung saan tayo na... Hindi, tayo ang nakatambay. Tapos naglalakad siya. Tapos hinabol natin para mag... Pa-picture. Yeah. Tinawag natin para mag... Si Jessie yata yung tumawag para magpa-picture. O si Arlie, camera natin. Yung parang sa phone lang na ang labo-labo pa. Tapos yun, nagpa-picture tayo dun sa crush ko that time. So yun yung pinaka...
ano, eh, artista levels naman siya. So, hindi weird na, na magpa-picture. Oo, nagbabanda-banda kasi. So, yun. So, nagkaroon kami ng picture na magkasama. So, una muna si Jess, kunyari, para fan na fan ang Peg na hindi lang ako. Tapos, sunod ako na picture. Tulungan lang talaga din tayo, no? Lagi din, parang, ala, ito pati, ang hili ko rin magpa-picture sa mga crush, parang tanga. Noong bata ako. Gets? Gusto mo yung ginawa mo? Ano yung sinasabi mo ngayon? Ginawa mo, yun yung sa akin. Ang dami kong ginawa, yung pero sige, ginawa. Ikaw magkwento. Ano yung isa kong ginawa? Parang alam ko na. Yung isa niyang ginawa, naaalala lang yung ano, yung Sunday. Hindi ko makakalimutan si Sunday. Hindi ko makakalimutan ang Sunday. Kasi malaki yata yung involvement ni Arlene doon. Guys, dalawang beses yun, te. Kasi yung ikikwento ko po yung crush niya. Itago na lang natin sa pangalang Brian Bado. Ano lang name dropping dito? Try mo na, close ko naman siya. And click, ano, click below para ano, yung sabi, link sa episode niya. So, ayun na nga, si Brian Badong po ay nagpaparinig noon. Hindi ko alam kung walang pambili ang Brian Badong po ng Sunday. Mahirap lang si Brian. Mahirap tayo noon. Ang Brian Badong ay nagpaparinig na gusto doon daw ng Sunday. Nagpapalibre sa akin. Eh, teh, mahirap din ako. 25 noon. So, sabi ko, alam ko na crush ni Jess si Brian Badong. Sabi ko, Jess, si Brian Badong nangihingi. Alam ng buong college. Alam ng buong college, oo nga. Kasi yung Brian Badong noon ay parang ano, kasyantayan. Oo. Kunti lang naman ang lalaki sa CDC. Hmm. Tapos yun nga, sabi ko, Jess, si Brian Badong nagpapabili ng Sunday. Sabi niya, sabi ni Jess, ibili ko daw. Sabihin ko na ako, na galing sa akin yung pera. Para pero siya yung magbibili. Oo, para makita ka tayo sa McDo. Para magkita-kita kami sa McDo. Kasama siya. Eh, binili ko naman. So, akala ngayon ng Brian Badong, sa akin galing yung ano. Kasi mas sunurin ako eh. So, akala ni Brian Badong. Matanungin. Sa akin yung galing yung anong yun, Sunday na yun. At eto ka pa, naulit pa yun. Ewan ko naulit ba? Ano, hindi ko maalala na naulit yun. Hindi ko alam po anong obsession ni Brian Badong sa ano, sa Sunday. Caramel Sunday. At naulit pa yun. Eto na naman ako, chinat ko na naman ang Jazz. Jazz, gusto daw ulit ni Brian Badong ng Sunday. Bakit so, ko ang trust si Brian Badong? Ayan na naman siya, pabili na naman ng Sunday. Sama-sama na naman kami sa McDo. So yun, yun lang po ang kwento na. Makapalamok ako malibre, wala nga akong pera nun. Nga. I mean, sinayama mo pa talaga sa budget mo yung para sa Sunday. 25 pesos times. Oo, te. Sabi ko nga dati, may matira lang ako ng, may kakwentuhan ako rin si na Tita Carla yata. Shout out Tita Carla and Tito Darin. Sabi ko, Tita Carla, basta may 40 pesos ako ng Friday, makakauwi na ako ng Batangas. Magastos ko yung baon ko. Basta may 40 pesos ako pa-uwi. Okay na ako doon. Tapos nililibre pa ako ng ano? May nakalaan ka ba 25 pesos kay Brian na doon? May pasyon sa ito ng Sunday. 25 ba? pag nagka-crave ng Sunday, tayo bigay naman siya. Alam niyo, mababaw pa yung Sunday na yan. Marami pa akong mga malalang ginawa te, sa mga... May isa ka pa. Ano na naman? Kasama na naman ako doon. Ay, hindi kasama. Ano yan? Tanda mo yung ano, yung parang board tayo one night sa ano. Sa Pilipina. Ay, sa Pilipina. Sa White House. White House. Tapos, ang ginawa po namin, tinext namin lahat ng lalaki. So, ni Jess. As in, lahat yun. Group message. Eh, ano ba? Parang naalala ko natin. Basta, hi, hello, parang mga ganun. Kumusta? Tapos lahat ng lalaki, tinext namin. Yun po, isa pa yun. May mga nag-reply naman. Nag-reply ba yung ano? Yung crush mo? Hindi ko nga alam pa sinong crush ko nun eh. Bakit ko ginusto rin gawin yun? Siguro. Di may isa ba? Yung papel? Anong papel? Ang dami niyong M eh. Pinalagyan niyo lang ako dito. Sarap. Okay lang, masaya naman. Ano yung... Tingnan magkwento ng papel. Anong papel? Di ba yung may pinagdadala ka ng papel lagi dati? Ay! Anong high crush mo? Sinuksok mo sa ano? Sa CR? Ah, iba pa yon. Grade 6 ako nun, te.
yung kapit crush ko yung kapit bahay natin. Nalilito na. Gusto mo yung nalilito na tayo sa mga ginawa niyo. Sige, ako na magawa nito. Siguro isang malala nga nung, hindi naman siya malala, pero naging, dahil dun sa sulat, di may crush ako na kapit bahay namin, nagre-rent sila dun sa tabi ng bahay namin. Yung butas ng CR nila dun sa bahay namin, nag-shoot ako dun na love letter. Dear Kenan, crush kita, ganyan. Pero after dun naman, naging Chinese-Chinese kami nun. May pamilya na ngayon, shout out. Naging parang dahil, sabi ko nga nung makita ako, mas kumikilos ako eh. Naging keme-keme kami nun. Nung sinasabi ni Melba na isa pa, high school naman yon, may crush ako. Siguro siya yung ultimate crush ko nung high school. Te, medyo ano siya, alam mo yung tamad-tamad sa school. Tamad-tamad siya sa school. Hindi naman siya bobo, pero alam mo yung ano lang siya, chill, ano, happy go lang. Tapos, kapag may ipapadala sa school, pag, wale, bring graphic paper. Ganun, tomorrow. Alam kong hindi siya magdadala. So ako, dalawa, pare, bring two graphic papers, sita nga apat ang dala. Meron din siya. Kunyari, ay sobra, kasi nasa, ano yung nasa unahan ko lang ata siya o nasa likod ko siya. Ay sobra. Okay, bring a printout of the M&M, a picture of an animal. Sita nga, dalawa ang ipiprint ko. Ay, may sobra ako isa. Be, hindi kong inimbas doon sa lalaki yun. The things you do for me. Dahil sila, ti, parang dalawa ang pinapaaral sa school supplies. Siguro rin nadalaan ako pa ng food. Hindi naman. Hindi naman. Hindi ka naman ako food. Mas academic. Parang scholar ka, ganun. Acts of service. Mas sweet yun. Scholar. May pa-school. Sabi ko nga tayo nung parang college na kami. Sabi ko, natangin na kaya naman yung nakagraduate ng high school dahil sa akin. So sabi ko, kaya niya kaya ang college. Charot. Kaya naman niya. May pamilya na siya. Shout out. Charot. Nasuccessful na kayo. Try ko siya sa Facebook. Ikaw naman, napaka-chismosa mo. Sinasabi mo. Oo, successful na siya. Kaya parang proud na rin ako. Naiyak ako taloy. Proud ako kung yun na tinarabaho mo. Iraos mo yung pag-aaral niya. Oh, sige. Ito, kasi parang... Okay lang yan. Yung mga napagkwentuhan natin, mga ano mo yung bata crush. Medyo, ano mo, immature ka pa. Ako, ang dami ko sigurong mga katangahan talaga na malala. May teacher pa ako na pinupuntahan. Sinisilip ko ang classroom. Mga ganon eh. Oo, te. Oo. Alam mo yan. Ah, baka dami kong crush. Na parang, hindi ko ngayon, sabi ko, parang wala na akong crush. Ang mga crush ko lagi, mga artista. Parang, ang napunta na yung pagiging OA ko sa crush sa mga artista. Na OA naman akong fuman girl. Siguro another episode yung pagiging fan girl. Kasi OA ko rin fuman girl. Pansin yun. Daniel Padilla. Eto, te. Sabi kasi may mga nabasa ako na parang ang crush daw kapag lumampas na ng 6 months. Love na. Para ba kayo? Parang wala namang timeline, te. Kaya nga. Oo. Tapos minsan nawala ang crush mo pag nakita mo. Out of sight, out of mind. Oo, magiging crush mo. Feeling ko medyo ganyan ako. Kung ano yung malapit sa akin ng time na yun. Kung sino lagi ko nakikita. Eh, proximity nga. Proximity. Tandaan mo. Oo. Proximity is the... Tapos... The honesty. Honesty is the best policy. Oo. Yung medyo tumanda na tayo. Yung marang crush na. Lumagpas dun sa ano, no? Dun sa mga physical na. Then, nung adult, napansin ko na yung... Ang nakakrush natin ay... Hindi dahil pretty or... Hindi dahil pogi. Parang last, uy, kasi same ko siya ng, ano, ng interest. Mas kasi na, ano. Ganun na yung mga, pansin nyo ba? Or proximity na lagi mo nakakasama. Pansin namin sa isa mong, naka-chur lang. Sino na naman so, yun? Yung pare-parehas kayo ng gusto, parehas kayo ng gustong pinapakinggan, ng, ay, oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Kaway lang yata kayo sa dessert. Tara! Saan ba pupunta to? Eh, sige, ito na lang kayo para happy. Sino na lang yung top 3 artista crush niyo? Eme, wala na. Artista, ngayon? Ako ba? Wala, parang wala na. Siguro ano, si V. Artista ba yun? Sa ano, sa BTS? Eh, K-pop ka na, oh. K-pop pala. Oh. K-pop. Si Biba ang pangalan nun. Oo, yun. Tapos yung si ano. Pero hindi ko siya crush. Parang gusto ko siya maging kapatid. Wow. Kasi cute. Si Jinte.
Minessage ko pa yun ng birthday niya. Sino-sino? Nag-reply. Sino to? Si Jean sa BTS. Jean ba yun? Ah, wala akong kilala sa BTS. Ako din, hindi ko pala lang mga names niya. RM lang ko. Top 3. Basta yun. Top 3. Top 2 lang. Wala na. Crush. Si Melba, magkaka-crush pa ba may asawa? Ako? Oo. Ako si ano, kasi kakatapos lang namin manood ng K-drama. Yung Start Up, tsaka yung Itaewon Class. So, ang ang crush ko ngayon yung ano, yung bida sa ano, sa Start Up, si Dosan. Ah, si Namjoo. Namdosan. Namdosan din, hindi. Yung isa, baby boy, medyo baby boy is. Ay, hindi Namdosan yung pangalan niya. Hindi si Namjoo. Ano pangalan nun? Ay, hindi ko pagpapalala. Hindi ko kasi alam yung pangalan nila sa totoong buhay eh. Pero sa... Pero yung hindi bida. Yung second lead. Yung second lead na medyo baby boy is. So, yun yung isa. Eh, yun nga, si Namjoo Yook. Tapos, Google ko. Si Namdo, bas, Namdos ang pangalan niya. May isa kasi, yung isa, si Jeep Yong. Yung medyo matanda na yung itsura. Ay, di si Namjoo Yook yung crush mo. Basta si Namdosan. Oo, tama lang. Si Namjoo Yook yung bida. Yun nga si Dosan. Team Nam Dosan yun. Melbalbalika? Oo. Hindi. Nam Dosan. Basta si Nam Dosan. Ewan ko sa inyo. Oo, basta ako. O, basta yun. Si Nam Dosan. Kasi recent. Although hindi naman ultimate, pero siguro recent. Tapos, yung sa Itaewon Class. Hindi ko maalala yung pangalan niya. Yun yung sakit si ko. Pag nanonood ako, kahit gusto. Si ano? Park Seo Joon. Yun. Oo, yun. Tapos, yung isa, si ano, yung sa ano rin, yung sa Crash Landing on You. Si Yun Bin, yun lang yung kilala. Mga sigat. Oo, yun siya. Pero so, mga Korean na mga bet mo ngayon? Oo, kasi yun siguro yung napanood ko recently. Pero dati si James Reid yan. Sa local, sige, sa local. Matagal yung James Reid face ko dahil bilang Jay din. Pero hindi masyado. So, James Reid, matagal. Sino pa ka crush ni Melba? Si Melba kasi onti ng crush, kaya medyo... Hindi pa kasi ano, Liz Kenna, Jay din. Si Joshua Garcia, crush mo? Ayoko, si Joshua. Tama ako nagpa... May isa pa, si Inigo Pascual, crush mo? Te, hindi. Crush mo si Inigo Pascual? Hindi. Crush mo, gano'n yung malala. Baka super saglit lang, pero... Ay, hindi. Hindi, parang sabi ko na Miguel Tanpe. Pogi lang. Ay, baby yeah, boy. Kapali, si Miguel Tanpeli. Kaya si Miguel Tanpeli, na siya ang bibida ngayon sa Voltes 5. Na pinakabago ng GMA. Siya si Steve. Oh, okay. Siya, ano, si Miguel Tanpeli. Yun, yun sa akin. Gusto ko mag-ako na. Sa ikaw. Ito yung mga latest crush ko. Gusto ko lang i-introduce sa inyong lahat. May Korean na rin akong crush. Hindi ko bet dati yung mga Korean eh. Parang hindi sila nga yung mga tipo kong tall, dark, and handsome. Oo. Though handsome sila, pero hindi nga sila yung mga bet ko na tall. Dark. Adonis. Pero gusto ko lang bigyan ng pagkakataon na masabi dito na crush kasi Ryu Jun Yul? RJY. Reply 1988. Sino siya doon? Si Jungwon. Basta hindi. Ay, yung suplado. Te, yung suplado. Yun ang mga bet ko, di ba? Mga suplado. Te, walaan mo ko sinong medyo crush ko sa Reply 1980. Si Park Bogum. Si Take. Sino yan? Park Bogum. Si? Kasi ayan. Si Take. Oh, ay. Yung nag-success. Yun nga, si Take. Si Park Bogum yun. Si ayan. Park Bogum kasi ay yung mga tipuhan ni Melban. Oo, Park Bogum. Ah. Pero ako, okay. Te, Jungwon talaga. Pero alam mo, parang na-feel ko yun. Ayun nga siya. Dahil medyo suplado. Daniel Padilla-ish. O, oh, sige. Number one ko talaga of all time si Daniel Padilla. Pero ito, yung mga recent ha. Si Ryu Jun Yul, second kong crush niya yun. Shout out Victor Anastasio. Basta podcaster. Si Victor. Basta comedian. Na-share ko lang, hindi. Wala kayong pakialam. Sino pa? May isa pa. Yung talagang crush ko ngayon, yun, silang dalawa lang ang crush ko as of the moment. Pero, kung ultimate crush... Wow, hindi umabot ng 3. Alam niyo, wala na akong tunay na tao na crush. Napansin mo, wala akong masyadong tunay na tao na crush. Na. Sa office, wala. Wala, hindi ko pa masyadong nakikilala yung mga tao. Pero, wala naman. Ito sa mga na-guest mo sa Kuda Serye. Gusto.
Brian Badong, crush ko nung, ano, nung college. Si Brian Badong, yabang-yabang na naman sa sarili niya. Eto kayo, may mga jowa na kayo mga te. Nag-iba ba kayo kung paano kayo magka-crush? Kasi ako parang, hindi, ewan ko, feeling ko, di pa naman ako yung sobrang into someone, nag-give. Hindi ko alam kung magkaka-crush pa rin ba ako kapag meron na akong jowa. Kayo, paano experience niyo sa nagka-crush kayo nung may asawa, may jowa na? Ganun pa rin. Na-attract pa rin kayo. Wala na nga ako masyadong crush talaga ngayon. Kaliban doon. Tas, crush niya yung mga jowa niyo before? Ako hindi. Ganun, no? Pero sa akin, okay yun. Kasi nga, di ba yung problema ko, na pag yung crush mo, tapos pag, ano na, pag gusto ka na, ayaw mo na. So, ako, mas okay yung hindi ko crush. Hmm. Tapos, nakilala ko na lang na okay pala. Kahit hindi ko crush, mag-work pala. Mas okay nga eh. For, sa akin. Tsaka parang very natural nung pagkakakilala niya. Kasi parang kunyari, pag baka pag-crush mo, parang may mali siya agad. Parang hindi ko ma-describe. Parang nag-expect ka na agad. Pero kapag hindi, parang mag-get to know face niyo. Parang as friends, tapos dun siya ma-develop. Parang ganun. Gets ko yun, te. Sa ano, yung pag hindi mo nga crush. Feeling ko medyo same siya sa dating app. Kuwari, minamit ka sa dating app. Ba't ba kayo nag-dating app? Hindi naman para magkwentuhan. Gets mo? Parang medyo may ina-expect ka na rin sa isa't isa na. Kaya to, nakikipag-usap din sa'yo kasi meron siyang either kung relationship nga, ganyan, or lande. Pero, hindi nga katulad ng parang regular lang na na-meet mo lang as friends muna kayo. Parang wala nga expectation agad sa isa't isa. So, walang pressure masyado. Parang siguro kaya din ako. Oo, te. Nahihirapan. Kasi parang laging crush ko to. Kinakausap ko to. Kasi gusto ko siyang makilala pa. Gets nyo? Parang, so hindi mo agad ma-pakita yung sarili mo. Gets nyo ba? Sige, wag na nga. Yes, te. Gets. Parang mas ano ka, mas free ka na kung ano ikaw, mapakita mo. Kasi nga parang, no pressure. Parang, crush mo kasi parang ano, parang syempre guarded, mas guarded ka kasi ayaw mo mapahiya kasi na crush mo, di ba? Mm-hmm. Pero pag, ano, parang nakaka-boost din ng ego na may crush para sa iyo. Gusto niya ni Ivy. may ano para, may nakaka-boost rin pala sa akin. Ang ganda. Bilang hindi naman tayo kagugustuhin. Oo, te, di ba? So, pag mayroong nagkagusto, parang, ay. Feel na feel mo. Parang kapag may interesado sa'yo, parang feel na feel mo. Feel na feel. Ganda ko. Parang may kilala rin akong crush mo na feel na feel. Ha? So, mga te, anong take away natin dito? Walang take away. Walang take away. Talaga, ano, pagkwentuhan so, yung mga crush ko. Oo, enjoy lang. Mm-mm. Saka yun nga, para si Melba may asawa na. Si, no, okay, may asawa na. May asawa na si Melba. Hindi ako makapanood. Oo. Di ko lang sabi ni Arj, di ba, nung episode ni Arj, Arjen and Jose episode, di ko na maraya number. So, about ano naman yun, newlywed, ganyan. Parang, sino daw ng jowa ay ng asawa niya nagpapatalbogan pa sila ng crush kasi ganito. Parang medyo kasi minsan 'di ba pag ewan ko siguro sa mga romantic films, sa mga movies, galit na galit agad kapag may crush na eh. Parang normal siguro, na crush is normal. Oo. Normal naman. Na, sabi naman na meron namang sobrang insecure na kahit na artista ay, naman 'yun. Wala nga. Reachable. Kasi parang may nagkwento lang sa akin na ano, parang meron siyang kakilala na yung girl, biglang ginawa, parang may naging sobrang crush siyang artista na kid na Korean din, tapos ginawa niyang cover photo, nagalit yung jowa. Artista naman yun. Ay, ganyan, artista naman. Hindi, artista naman. Sabi hindi naman ganyan. Siguro kasi
May episode kami ganyan kasi hindi naman alam ni Dariel na artista pala yun. So, sino yan? Sino? Sabi, yun nga, yung sa BTS. Kasi sabi ko, pakakachat ko kasi. Baka ikaw pala yun, pero hindi ikaw yun, Harleen. LDR kasi, so. Chat ko, sabi ko, uy, may bago kong crush. Tapos, yun na. Tapos, na-scene pala na ng gano'n. Hindi ko naman nasabi kung sino. Tapos, naging busy na ako. Hindi ko na-replyan kung sino. Tapos, yun nga. Ang cut ko lang yung BTS, te. Te, magiging kami ng BTS. Kaya nga. Yun nga, no? Pero baka, pag artista, okay lang. Pero pag ano kaya, normal na tao. Uy, crush ko yun. Normal na tao. Medyo may ano. Siguro. May takot. Oo. Parang iba na yun. Oh. Iba na yun. Lalo na kung ano, yung office mate mo, crush mo. Oo, ganyan. Oh. Eh, parang iba na yun. Oo, kunyari Melba, si Rain. Pero sa amin, si Rain, eh, pareho kami ni Rain. Hindi kami nagkaka-crush masyado. Si Rain parang kahit parang kahit sa artista. Hindi rin kasi siya masyadong ano sa artista. Wala na siya masyadong kilalang artista. So, hindi rin masyado. Mm-hmm. Yun lang naman pala ng K-drama. Ganun. Parang cute yun. Parang ganun. Oo, mga cute-cute. Kunyari si James Reed, di ba? Super crush ko si James Reed. Eh, kami na nun. So, ang pangalan ni Rain sa Messenger ay, dun sa Messenger, kasi ba napalitan yung nickname? James Rain. Naalala ko yan. Tawan-tawa ako nung nakita ko. Ka James Rain, ang pota! Ako, ano? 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 Julia. Kasi si Julia? Hindi. Gusto ko lang Julia. Pili. Ang ianak nyo, tayo Julia pangalan. So, ayun mga ka-justers. Ito lang ay fun kwentuhan. Kung may mga gusto pa, natuwa, kung nagtuwa kayo sa aming kwentuhan na ganito, pwede kayong mag-suggest ng iba pang topics na pwede namin pagkwentuhan. Pero wag na daw heartbreak kasi nakakasuka ang pag-usapan. Pero minsan masarap din pag-usapan yung mga natutunan mo nga during yung after ng heartbreak. Pero sige, hayaan na natin. Marami tayong natututuhan pala sa mga ganyan. So, mga ka-justers, ayun, yun lang. Kwentuhan about crush kayo. Sinong top 3 crush nyo na artista? I-comment nyo or kung crush nyo ako, i-DM nyo ako. Gusto ko yun! Push yan. Valentine's. Mm-hmm. Baka pwede pa kayo. Pwede nyo rin ako kakutsabahin kung crush nyo si Jazz. Kung gusto nyo pagpabigyan ng Sunday, kung gusto nyo pabigyan ng Sunday si Jazz, ng cake, bibigay namin ang address. Napakalayo nyo. So, okay. Kilos-kilos din kayo. Sabi ko nga, parang makakilos na nga. Pero gusto ko rin kumilos, pero wala akong crush ngayon. So, galing-galingan ko wala ba siguro. Wala akong kakilusin. Pero yung crush ko na nabanggit ko kanina, si Victor Anastasio, medyo pa-artista na kasi siya. Te, ang dami kong message na message ako sa kanya. Share ko lang. Te, Joy Spring, tsaka ano, 123 Vino. Eh, maganda naman si Joy Spring. Te, hindi. Si Wancho ang nag-message sa kanya. Oo nga, pero pogi naman si Wancho, te. Oh, maganda naman eh. Maganda naman. Sige, try natin. Hindi ko siya tinitigilan talaga. Hindi. Message. Kapag may gusto ako episode, ganun. At, oo. Yun, te, yung tanda mo, yun yung inabol natin sa Mega Mall. Ay, oo, te. Ako ba? Ikaw. Tapos hindi ko naman kilala. Oo, tapos sabi ko, te, crush ko yun. Te, yung hinabol natin sa parang concert, siya ba yun? The host. Siya. Nandun si Liza sa Berano. Tapos host siya nung event. Oo. Kaya kita sinamahan kasi gusto kong makita si Liza. Oo. Hindi namin nakita si Liza pero nakita namin crush ko. So, ayun na nga. Ito na nga. If you like this episode, please follow Kudaserio on Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, and Anchor. And you can also watch this video on YouTube. Subscribe to my channel, Jazz Abrilia. And if you are a podcaster just like me, go to podmetrics.co and use my code Kudaserio. Para maging updated kayo sa mga partnerships, collaborations, kung paano kayo kikita dito sa pagpa-podcast na ito. Ano? Kaya kayo i-sponsor nyo na rin ako. Thank you mga te for guesting two-part episode. Two-part? May nakalimutan ko dun sa mga social media channel. Ano? And DM me. At Jazz Abrilia. Hindi, nag-iba na ako tayo. Jazz Abrilia.
And if you like me, mamaya, hindi ka mahanap. Hindi lang if you like this episode. If you like me, or if you have a crush on me, DM me on @JazzAberibia on Instagram. And you can also join the After Podcast Kuda Group na wala na masyadong ganap doon. Sumali lang kayo. Ayan. Magbabay na tayo sa mga Jazzers. Bye! Bye, mga Tess!